platan. Si XRM. Buti malapit lang. Bali pito lang, no? Bali palit pito. O butas. May butas. Kasi interior ko hindi naman tubeless. Okay. Marunong ba? Bukas na yung nakatagilid na. Siguro. Dapa na rin, naplatan na rin. Tulay yan, tulay! Gagalit. Parang asawa ko yun ah. Parang asawa ko. Sayang daw yung magbabayad. Magbabayad siya yung lalaki, no? Yung babae ata. Ah. Ayun na lang. Magbayad ba sa'yo yung lalaki? Ayun, si Ray pito, palit pito na lang. Okay, ano ito eh. Kaya pa? Kapag natin kami sa akin kung Sige, palit. ito, hindi ito. Palit interior na lang pala. O, sige. Naipit kasi yan eh. Sige. Meron ka ba niyan? Parang tumisigaw siya ng mahina. Ano siya mahina? Yeah. Yan talaga ang tricycle eh. Hindi mo alam kung kailan mapaflatan. Pumasok yung dito sa loob. Pero bago pa yung gulong eh. Palit interior. Ito, pantali na lang to. Wala sa pito. Ay, bulok na. Bulok na pala eh. Oh. Palitin na talaga. Ay, matagal-tagal na rin yun eh. Bago pa nag-pandemic yun eh. Wala ka po, kaya. Ano kasi yung rin eh. Sinabi ko na sa operator ko, palitan eh. Dahil huwag nalagay na nga lang eh. Mahirap kasi, huwag mo nakaraan ako, diyan ba ako sa man? Nakakago naman yung manghuli, buti na Ano na huli, LTO? hindi, impulsive. Enforcer? Operation. May operation sila. Anong huliin dyan? Kolorum ba yan? Yun lang. Bigla-bigla pa naman yan. Oo, bigla-bigla yan. Walang sabi-sabi yan. Bigla na lang nasulpot. Parang kaputi mo yan. Yung sa unahan ako, tawa ko, tatakbo pa siya. Wala, saan ka pupunta? Tabi mo. Huli. Huli, ang mga niya. Impound. Dalawa niya yung post kasama namin eh. Magkano to boss? Magkano impound? Depende. Kung may ate doon, kung hindi, kung magpusang loob ka, 1,000 lang. Pag, tawag dito, Tinikitan. pag tinikitan ka, sila nagkarga sa repair, Malaki-laki. 3,000 yan. Apat. Yun na. Iyak ka. Magkano na boundary niyan? 150. Wala ka bang ganda? 35. Ito, pag wala ka bang ganda, Ayan. 500 yan. Taripa yan. Taripa. Oo. Pag wala kang ganyan, hawag din kung wala kang ganyan, 500 yan. Oo. Sabi ko nga eh, siguro naman kayo pababa ng pamasahe, pero yun mo, tumaas na naman yung gasolina. Oh. Tapos
Kailan kahapon, Tomas? Oo. Ay, nung isang araw pa. Ah, tuwing Martes yan eh. Tapos sabi ko, manay-panay na lang. Kasi 35. Tapos Ah, yung masahe 35. namin eh. Magkakano lang yung kwan. Bakit kasi pag masyadong matigas, madulas. Kung sakaling sobrang sigas, may pwede din na bawas. Sa harapan, 30 lang. O, pagka yung ano, makaldag pagka matigas sa harap eh. Hindi naman siguro flat dyan, pumasok. Hindi naman kaya naman ah. Pumasok yung dito sa loob eh. Ayun lang. Kaya mahanginan. Naipit lang. Hindi mahanginan eh, pumasok eh. Kaya sabi ko, nung ano pa lang, yung ganyan pa lang, inano ko na. O, kaya nga paano umaanginan nga naman eh, kaysa lumala. Pumusok yung dito eh. Lumambot lang siguro to. Oo, Flat malamang. to, dapat Dapa yan eh. na, oo. Sabigat pa naman ang sidecar na no. Bigat yan eh, kalisa. Kanina pa yung ganyan eh. Yung napansin ko, Ito, lumambot din lang sa garahe. Yung pala, naano na rin. Bumigay na. Kasi bihira ko gamitin eh. Kinalawang. At saka yung goba niya, oh, parang napunit na eh. wala ka dito pong ano? Pinakalitan. Okay. Magkano lahat? Kano lahat, Nay? 150. Okay. Ano, may barya.